Pinoy Bus Driver TV. Oh, good morning, sir. Araw na Webis. February 30 na. Dispira na sa mga araw ng puso. Nandito tayo sa Iriga pa sa Krahe. Naka-ready na yan para mamaya. Tapura-pura tayo mamaya. May kumusot. Alas 4. Alas 9 ng umaga. Mga dumadating kanina. Binisita nga pala tayo ni amigo dito sa Iriga. Ang biyahe niya, saan yun? Domingo? San Juan. Ang biyahe niya, tricycle yan. Tricycle niya amigo dito. Yan, kulay blue. Followers natin yan si amigo. Pagsiting napadaan siya dito kaya kumain siya doon ng Paris. Ano ang pangalan amigo? Roel Susbilia. Roel? Roel Susbilia. Roel Susbilia. Ayan si Roel Susbilia. Shout out sa Susbilia pamilya at saka sa Los, ano yun? Villalobos pala, dyan sa Nabwa. Pag sinating, nagpapashout out pala yun. Hindi ko ma-exit eh. Ako kaya, mag-set. Papunta tayong Buraburan. Mag-video rin tayo punta doon, Buraburan. Kaya kabuhay. Okay lang mag-set. Nasama kami doon kay amigo, Ruel. Kasi barbero pala ito, mapagupit kami sa kanya. Sama tayo pag-setting. Okay, ito na, mag-set. Ito na sa barbershop na amigo. Subscriber natin yan dito sa Iriga, pag-setting. Nahuli tayo doon sa Grahe. Napadaan siya doon, pag-setting. Ito, mapagupit kami dalawa na isupot. Yan, barbershop na amigo. Wala. Haircut, 60, skinhead, 70, hair dye, 180. Anong hair dye? Platap? Dryer, yung mga dadry na buo. Tapos matrasin sa mga, gama ko sa papasko yan ang mga. Ayan namin upset. O, umpisa na si Supot. Kaya natindahan pa ng kuha. O, ayan mag-upset. O. Magkuha, doon ka sumakay. Maganda itong barbero ni Migo kasi may mga tinda siya. O. May sari-sari siya mga tinda dito. Yung mga tagalili, yung mga nagdad kawali sa amin. Sinulit. Yan, mga tinda niya. Yan, Jackstone. Yan, o. Yan mga tinda ni Migo. Pugsutateng. Daming tinda si Migo. Dito ang pwesto niya dito, barberuan. Subscriber natin yan, Migo Bugsot. Si Migo Roel. So, kailangan na natin magpagupit kasi Migo Bugsot. Mahaba na naman. Dito na kayo lumaki. Hindi na nagtira ng lilit. O, Migo Bugsot. Patapos na si Supot. Ako na magsunod. Susunod kita Migo. Pwede sa bahay, pakita para makita yung Supot. Good morning, Migo. Andyan pa rin pala kayo sa mahabaan na Go, go. Oh, next. Ako magbawa sa amigo. Wala doon. Good morning lang. Si Migo, mapagupit. Oo. Kita niyo. Si Idol, mapagupit. Pamporma eh. Ang pampatay sa chicks eh. Wala kang gawin eh. Sinamay.
Ayusin ko na ito. So, ito. Here we go. Still brat ang kuwan. Still brat ang pantanggal ng buhok. Tapos sa doon. Play production tapos you might have to Yung parang natulong lang yun. Oo. So, tawagin ko na palito. As Iriga shoves her into a small boat, as Richard is preparing to end Iris, she cries for the first time since the tape died. Richard feels a twisted sense of pride. She then begs him to do one last thing for her. Same words she once spoke to his diary. Tries to speak but can only find words. Iris feels a strange, sweet emotion. Pila mo. Kawasan. Pila mo. Diba?
Ano pa yung ginugutot? Wala nang ginugutot kayo. Regulate. Kita kayo. Oh, right now you. Kaya kanina yung bago dito ka bro. Depende lang. Depende lang yun. Okay, lagi na ngayon eh. Kung uport na ulit tayo. Sa ano kasi, pag mamingawag kami, nakakain yung bakas niya. Sa? Kamayla. Sa tatay ko. Punta ka ron. sa mga customer namin na lagi kumakain dito, bumabalik sa mga hindi pa nakakakain dito, punta kayo dito para matikman nyo siya. Malapit lang to dito sa may customer bar na lang. Pinagita, maraming salamat. Hindi natin yung partner sa may Naglipat na nilipas. Ayun, kuya ka na pa? ayun, nasakay ko siya natin. Ay, ito yung masakay. Yung doon sa terminal lang. Wala, naglipat na ibang bus sa Lieutenant dito. Si dating gabi yun. Ikaw pala nagkatino na lang. Nasakay mo na alam mo. Yung ating pagkita. Oo, nasa terminal.
Ito lang na pati lang ba? Lulo. Okay. Oh, lulo. Okay, sulat kami ko. Sabay ligo. Sabay gaya, magsigay. Okay. Pwede mo itong putulan dito. Pantay mo. Pantay lang. Pantay mo lang. Bakit mo lang sa kanan eh. Tulang mo konti. Eh, matay. Okay, so wait lang. Yan. Maraming bukisit. Alis na kami dito sa Grahe sa Iriga. Ay na pupunta tayo ng Pinturan. Pinturan. Pupunta na tayo ng ano, Buraburan. Doon ang pick up natin. Bukisit na tayo. Ngayon ang driver ngayon. Pupunta ng Buraburan si Supot. Bukisit na tayo. Okay, pati! Yung 1816, sa buhay ang pick up niyan. Ayan ang bukisit. Dito kami dadaan sa masikip. Sa masikip na daan.
Kung gusto mong uminom ng tubig ha, may tubig tayo dito. May bawang tayo tubig. The best talaga. Di ba, liliko. Popsita tayo.